Hi guys, welcome back to my channel. Ayan po at uh, gagawa tayo rito ng isang placket, ano kung paano gawin yung placket Ang sukat ng placket ng unang kinabit niya ah uh, 2.5 by 7. Ayan. So meron tayong gagamitin na marker kung saan tayo magmamark kung saan tayo mag stop ng tahi. Ayan. Ayan, kung saan kahihinto, doon sa may ano yung lagpas ng guhit ng tela no so lagpasan mo lang siya ayan so ang ikabit naman natin ulit yung sukat niya ay 2 inches by 7 ayan ayan 2 by 7 ano ayan yung maliit yung isa yung isa 2.5 by 7 yung isa 2 by 7 ayan po yung pinag pinagkaiba ng laki ano. Ayan. So itap natin. So tumawid siya sa kabilang ano, side. So maglagay tayo ng clearance no para sa gugupitin natin ano yung may guhit yung tela kung saan yung may line mark ng tela no iwasan natin. Doon natin siya gupitin. Yan para magkahiwalay sila. Ayan, nagpisa na natin gupitin yung tela, no? Ipit natin sa pressure pot. Guys, pag nakat na yung gitna, iwasan natin yung mga sinulid na, ano, na maputol, no? Para hindi ma-damage yung tela. Yung isang placket shirt, so kakain siya ng 10 minutes, no? Bago mayari, bago matapos yung placket shirt natin, no? Okay, sana hindi, uh, wag nyo ilagpas yun, ano para hindi maputol yung sinulid dun sa dulo. Ayan, i-fold natin siya ng paan pabaliktad ayan. Tapos tahiin natin yung gilid. Gagawa tayo ng ano, ang haba niya ay 1 inch. Tapos yung pa-L type niya half inch ayan. So gagawa tayo ng yung pinakadulo doon sa lagayan ng botones no. Tsaka yung may pagkakabitan din yung collar. Ayan, dods paglagayan ng collar o oh, tama saan yan gugupitin natin sila yan tanggalin natin to tapos babaliktarin natin siya yan pag yan ayan susukin so, okay, natin to sa ano sa sa ilalim pa ano para lumabas yung dulo niya yan ayan oh tapos tahiin natin siya ng sa gilid Ayan, tahiin siya sa gilid lalagyan natin ng tahi sa gilid no Uh, magkabilang gilid tatayin natin siya pasadanan pa ganyan so dapat yung pressure pot na gagamitin nyo ay eh, yung may guide no para pantay yung tahi sa gilid tapos naka-relax yung tela no para hindi siya kulubot pag tinahi natin to sa gilid ayan guys so, ayan, tapos na tapos na sa kabilang side so ayan i-relax natin yung tela dapat naka-relax Ayan. Tapos, yun. I-fold natin siyang pailalim. Ayan. So, halos pantay lang doon sa sa ano, Sa kabila. Ayan. So, dapat hindi makita yan pagka, ano, tatakpan siya pag, ano, yan tayin natin ulit yung dulo. Tayin siya ulit para matakpan yung sa ilalim na hindi siya makita. So ganun din yung ano no, yung pinakagilid niya. Okay, tapos uh, ipantay natin siya doon sa may ano, kailangan di makita yung pinagdugtungan niya no. Yung sa ilalim. So matatakpan na yan no. Ayan tatakpan sa diyan, tatayin. Ayan, halos naman di sila pantay no. Ayan, hindi sila pantay para matabunan yung sa ilalim. Kailangan hindi siya pantay. Ayan. Kailangan sa ilalim, ah... Uh, bantayan nyo rin ayan, bantayan nyo rin na hindi siya ma fold, kailangan i-fold siya ng patago, ayan, kailangan i-tago nyo siya pati sa ilalim igagay nyo, uh, nyo sa kamay nyo so kailangan bantayan din yun sa ilalim na hindi ayan, o yun sa ilalim para hindi ma kung magpas, no Ayan nyo yan, kailangan alalayan nyo rin sa isang kamay nyo. Kaya nakatago siya, naka-fold din siyang ganun oh. Ayan, ayan guys. Okay. Ayan oh. Kailangan dito yung tela natin dito, naka-relax siya no. So i-masin natin, i-ano natin kung saan siya medyo kulubot. Ayan, medyo i- yan yung tela para hindi siya nangungulubot pag uh, tidahi. So dapat naka-relax siya, no. Alalayan lang natin siya, ayan. Kailangan naka-relax yung tela, no? Para hindi siya kulubot. Ayan, okay? Ngayon, sa kabila naman tayo, sa... Ayan, ipapantay natin siya kung gaano magkapares ng laki. Sa mga siguro 1 inch na yan o 1.5 na yung laki niya magtahi tayo ulit ng isang diretsyo sa gilid no yan i-relax natin yung para hindi siya nangangulubot yan tahi natin Ayan. Ulit sa gilid isang diretsyo lang kailangan i-alalay natin yung para hindi siya magkulubot so, yan ayan tapos na tapos gupitin natin siya ng isang diretsyo sa halos 3 ang mawala sa kanya no ayan Pagka na nagpit na tahiin natin siya ulit ayan tahiin natin ulit siya lang pabaliktad 3 port o oh, 3 ang halos 3 na ang nawala kinat natin ang 3 port tahiin din natin siya ng pa L ayan dapat pantay din yung sa kabila no 1 uh, inch yung haba tapos yung uh, pa L nya half inch lang yung laki tutusokin natin sa ilalim. Ayan, tutusokin lang para lumabas yung ano niya. Yung pinakadulo niya, no? yung pinakanto niya para tayain natin sa dulo. Ayan, dudes. So, tayain natin yung magkabilang gilid, no? Yan. Tsaka yung sa ilalim, titignan din natin baka mamaya may naipit pang mga tela. Ganon, che check natin para hindi mag-fold sila sa ilalim. Ano? Ayan, dudes. Sisilipin din yung sa ilalim para hindi rin matay yung sa ilalim. Para iwas din tayo sa needle, needle mark, sa yan. Para may iwasan natin yung mga needle mark pagka uh, natahi yung sa ilalim. Yep, pangit na siyang tignan, ano? yung sa ilalim yun yung pinaka susundan mo kasi yung pressure pot mo yung may guide yan para yung tela sa ilalim yung dulo rin ang ano matatay niya yan so sa ilalim kailangan nakapantay siyang ganun okay ah uh, ayan dodge sa uh, kailangan pantay siya para hindi siya maipit na para hindi ko Ayan, dudes, no? Ayan, malapit na tayo makabuo ng isang placket, no? Placket shirt. Ayan po. MPT placket shirt. Tollway. Ayan, malapit na tayo makatapos ng placket, no? Ayan, maglalak tayo. Ayan, dudes. Uh, out nga pala dyan sa mga silent viewers natin dyan. Sana may natutunan kayo at salamat sa walang sawang panonood sa video ko and more blessing God bless kung nasaan man kayo ingat palagi God bless bye bye